Alright, so guys, ito yung live sound card B8 version 2 ng ating gagamitin. So, ang mga laman niya is so, alright guys, so napakita ko na sa inyo dun sa unang video ko yung itsura o yung unboxing nitong live sound card natin. So ngayon naman guys, ito siya. So ulitin lang natin, i-recap lang natin. So kasama yung manual niya. Ayan, so ito yung mga kasama niya sa loob ulit. So papakita lang, quick recap lang guys. So ito yung version 2 na B8 version 2. Ayan, tapos mga kasama niya is meron siyang cable, micro USB to audio. Ayan, so meron din siyang dalawa yan. So ito isa. So ito yung micro USB to USB naman. So isang piraso. So ayan guys. So tabi muna natin itong box. Kita ko sa inyo. So ayan. So ito siya. Ayan. So yan siya guys. So yan siya guys. So ang makikita nyo naman guys, so kung makikita nyo, so marami siyang makikita nyo guys, pwede yan. So isusunod natin konti. Yan ang function niya. So ngayon, tatry natin yung lahat. So habang tinatry natin to, magpapalit-palit tayo ng boses. So magpapalit-palit tayo ng sounds, baka mawalan ako ng sounds or anything. So ito siya. Ito yung gagamitin natin, tong audio jack, USB to audio jack. Dalawa yan. Gagamit din tayo ng isang extra cellphone para sa recording. Okay? So para ma-synchronize natin, so dalawang mic na gagamitin natin. Isang condenser mic, saka itong clip mic. Ayan, so ito yung mga gagamitin natin. Saka itong B8 version 2. Okay? So bago nyo ulit check nyo ulit muna guys kung may loose or may kumakalog sa loob bago nyo subukan para hindi siya mag-short. Okay, so set up na natin. So yan, so ito lalagay mo itong una. So ito siya guys, yan siya. Yan. So ito yung pinakalikuran niya. Yan ang pinakalikuran niya. Mapapansin nyo, ito yung power, play, live to computer kung gagamit kayo ng laptop or computer, charging kung medyo lobat na siya, 5 hours ang maximum niya, and headphone 1, earphone, circle mic, yung mga malalaki, alam po ito yung malaki, kasi meron yung parang micro mic na yung ginagamit natin na audio. Okay, so ayan. So una, synchronize muna natin siya. So ilagay natin itong sa live 1. Yan, sa live 1. Tapos yung isa, lalagay natin dito sa play. Okay, yung isa, yung live 1 guys, ito kung saan mapupunta yung pinaka record na video. Yung play, siya yung pagkukuha na natin ng kanta. At tatandaan nyo guys, live 1. So ito yung live 1 guys, yung sa recording mo, papunta dun sa recording na cellphone mo or sa kung ano man yung gagamitin mo, kung pad o ano. Yung play, siya naman yung pagkukuha na ng kanta natin, kung karaoke dun sa kabila. Kaya hinanda natin tong isang cellphone natin para dito tayo kukuha ng source ng kanta. Okay? Okay, set up muna natin. So ayan, dito siya isasaksak sa audio. Ayan. So set up muna natin siya.
So yan, setup lang siyang ganyan. Guys, yung ating itong jack na ito, mamaya ko na ikakabit kasi mapuputulan tayo ng audio. So, ready mo lang siya. Ngayon, ang una nating try is ngayon guys is yung condenser mic. So, maliit lang din yung jack niya. So, ilalagay natin dito sa mic 1. Nakikita nyo yung mic 1, lalagay natin dyan. So, yan. So, yan. Lalagay natin dyan. Yan. So, yan. Pagkatapos, so yan. So guys, ilagay nyo na, i-ready nyo na siya. Pagka nakalagay yung mic, gagamit din tayo ng headset. Ito, ordinary headset lang naman to. Ginamit natin. Ordinary headset. Yung headset guys, ilalagay nyo siya sa earphone. Yan. May headphone, earphone. Okay, dyan sa earphone. Yan, dyan sa earphone. So, mawawala yung feed natin kasi itong live 1 natin, ilalagay ko, kukunin ko na dito sa live video natin. So, lagay ko muna itong headset. So, pagkalagay natin yan guys, itong jack na ito, lalagay natin ngayon dito sa ating recorder. Alright, so naririnig na guys. Ayan na yung aking condenser mic na ginagamit. So, ang ating testingin, ayan. So, meron tayong volume ng mic. Ayan, lalakas, lalihina. Meron tayong music. Ito music guys, pagka gamit nyo yung laptop o kaya yung computer, yan ang mag-ano nung kanta. Up and down lang. Low and high. May volume din tayo nito. Control volume. Ayan. So, pag magla-live ka na guys, ayan. So, meron siyang high, meron siyang alto, meron siyang low. Ayan. Pwede nyo i-adjust yan. Meron din tayong echo. Try natin yung condenser mic with echo. Condenser mic with echo. Condenser mic with echo. So, how about that? Medyo maganda, di ba? Meron din tayong pitch or yung tone. Titignan natin kung ano mangyayari sa boses. So, the higher the tone, mas lumiliit yung boses. Diba? So, nagiging tipma. Tapos pagka tinodo mo, nagiging parang boses, bata ka na. Meron din pampalaki ng boses. Yan. So, mas lalaki yung boses. So, para dapat si Arnold Schwarzenegger. Anyway. Yeah. Meron tayong tone. I'm sorry. Meron tayong tone. Meron tayong echo. Yeah. So, meron pa tayong mga sound effects. Yeah. Narinig nyo? Ito pa. Yan. Wag. Hindi. Joke lang yan. Meron tayong male. This is condenser mic male. This is condenser mic female. Pero hindi ko alam kung female siya. Condenser mic baby. Condenser mic baby. Silencer. Parang wala namang nabago sa silencer. Sonic. Dodge. Wala rin. MC. Kung gusto mo mag-MC sa ating kung gusto mo mag-MC, ito ang gagamitin mo. So, hi guys, welcome back to our channel. So, di ba parang professional. Naka-condenser mic. Condenser mic. So, welcome guys. Welcome back guys. Dito na naman po tayo sa panibagong video. So, yan. So, kung gusto mo mag-MC yan ang gagamitin mo. So, kung gusto kumakanta ka naman, ito naman yung kinakanta. So, hindi ka na mag-echo, hindi ka na rin mag-ano ng tone. Naka-preset na siya. So, yan guys. Diba? Para kang nasa concert hall. Anchor. Yan ang anchor. Parang si Ed Pylon ba? In the service of the Philippines.
Ito naman yung goddess. Goddess S and God in the beginning. Diba? Ang galing. So, yan yung ano natin. Yan yung mga preset na ating mga ang tawag dito? Ito yung mga preset. Ito na yung mga preset nating mga sound effect. So, meron tayong cheering. Meron tayong laugh. Praise. Wow! Terror. Nervous. Magic. Nervous. Magic. Diba? Heart. Hit face. Howl. Throw. Pagka nasoplax ka. Applause. Mas magandang applause. Laugh. Nakakatakot naman. Kiss. Kiss the chipmunk. Music. Mga picture. May firewall. Sing. Ikaw na po ano yung sing. Shot. Yes. 答对了。 No. Despise. Oh. Laugh again. May laugh number 4. Lovely. 么么哒，哇！ Minion. Tawa ng minion. May music. Music ulit. Music ulit. And follow. 谢谢直播。 Skip. And start. Alright. So, ito yung B8 version 2 na gamit yung ating condenser. So, gagamitin naman natin guys ngayon is yung clip mic. So, itong clip mic na to is pwede mo siyang ilagay dito sa mic number 2. So, dalawa yan. So, baba ko muna itong isa. Ito na yung gagamitin natin. So, ito yung clip mic. Sorry. So, ito naman yung clip mic. So, halos wala rin pinagkaiba. Kasi, pwede mo naman siyang i-set dito sa ating B8 version 2. So, ganun din. Pwede mo rin siyang gamitan ng echo. Hello! Medyo kasi nasa tapat na ng bibig ko. So, pwede mo rin siyang gamitan ng echo. Hello! Hello! Pwede mo rin siyang gamitan ng pitch. Hello. So, yun guys. So, yung condenser mic saka itong clip mic is halos parang pwede mo siyang pagsabayin. So, yan. So, kahit anong mic siguro, medyo gaganda siya pag all in all, yung quality ng kanyang boses is maganda. Kasi nami-mix mo na siya. Hindi katulad dun sa ano natin, pagka wala kang ginamit na ganito, super flat or flat lang yung magagamit ng tower music. Na ano mo siya, nagkakaroon ka ng enhancement pagka ito yung gamit. Diba? Kita mo, diba? Pagka gusto mong tumawag ng parang karambola sa bingo. Bueno mga kaibigan, susunod na ating bola. Diba? Para tayong radio. Para pwede natin gamitin sa parang radio announcer, di ba? Magandang gabi, bayan. Nandito si Ted Bailon. Diba? Parang... So, ito-try naman natin, guys, na magpatugtog dito sa... Alright, so tetestingin naman natin ngayon, guys, dito sa YouTube. So, ito yung ating YouTube. Palabasin natin yung kanta dito sa cellphone na to kung magkakaroon siya ng sync-in sa lahat. So, gamit natin itong clip mic mode. So, kakantayin natin to. Try natin itong si Engelbert.
natin tong clip mic, pangkanta, ang kakanta. Try natin dito. Okay. Tatry din natin na itong isang cellphone natin mag-sync dito sa ating P8 kung maririnig natin. Alright? So, try natin itong kanta. So, naririnig nyo ba guys yung kanta? So, kung mahina yung kanta, di ba? Kagaya niyan, mahina. So, ayan guys. So, tatry natin muna itong clip mic dito sa kanta, okay? So, kung mahina guys, ito yung music. Pwede nyo siyang lakasan. Ayan. Alright, ito walang echo. With all of your heart. Ayan, kumakanta, di ba? So, magpapalo na lang kayo. Love me with all of your heart. Oh, nararo. Ito yung clip mic muna. So, try naman natin itong condenser mic. Alright, so ayan guys, so nakikita nyo, narinig nyo, pwede nyo siyang kantahin gamit to. Don't give me your love for a moment, for an hour. Love me always as you love me. From the start, with every beat of your heart. So yun guys, natry na natin siyang i-sync dito itong YouTube na karaoke dito sa ating nire-record dito sa mismong recorder natin. At nagamit din natin yung V8. So, yan guys. So, hopefully na-enjoy niyo yung ating demonstration or review. All in all po, para sa akin is para sa akin guys, napaka-helpful niya lalo na sa mga YouTuber na gusto gumamit or mag-cover ng tenga, or mag-cover ng kanta, or mag-cover ng or gusto magkaroon ng podcast style or yung interview. Napakaganda niya guys. So, ano pa ang pwede niya magamit? Pagkakakanta kayo, pwede niyo siyang gamitin dito kung gagamit kayo ng gitara. Pwede niyo sync or kakanta kayo or magre-record kayo or magla-live kayo. Pwede niyo siyang gamitin. Kasi andito na rin guys lahat ng mga sound effects. So, hopefully na-enjoy niyo yung ating demonstration or kung review natin dito sa P8 version K-Song Live Sound. So, kung nagustuhan nyo kung nagustuhan nyo yung video guys, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming video mag-asawa sa Piliana Video. Right, so